Okay guys, so nandito tayo sa James & Co Chocolate. Kung napapansin nyo, katapat siya ng Our Lady of Lourdes Hospital. Okay? So, titignan natin kung gaano karaming chocolates mabibili natin sa halagang 1K. Okay, titignan natin kung magkano mabibili natin kung gaano karami. Okay, so let's go. Okay, look guys, chocolates! Wow, chocolates! Bibili tayo marami. Talagang 1K, titignan natin kung magkano. Okay, kung gaano karami. Okay, tignan natin. Okay, target ko, nakita ko agad ay KitKat. So, magkano to? Bossing, saan yung tag price ito, bossing? 137, okay. Okay. Sir to, sir. Ay, saan ba yung presyo niyan? Dito ba, sir, sa ilalim? Okay. So, magkano to? 137. 137. So, so 137 siya. So, 290. Okay. Ano po? So, meron pa ako. Kasi itong Malteser sa magkano to? Ito. Level 7 to. Okay, so 700. 154 na lang tayo. Pero di ko kayang bumitaw, tikay nasasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Marami pa naman tayo makikita dyan. Yung Toblerone. So, yun, tignan ko sa multo, 100 something siya eh. Dito, magkano lang siya? 79? Okay. Maltesers is 139, so may 500. Yeah, so 100 minus 100 ay 218 pesos. 218. Ay. 218. So may 297 na lang. Natin tagpipiso sa tindahan. Pero yung tagpipiso sa tindahan, ba't nga?
12 pesos. 12 pesos isa. Okay. Tatlo. Tatlong 12. Tatlong 12 is 36. 36. Talagang 1K, ayan, ganyan karami ang chocolate dito. Naalala ko. Talaga ba? Nabagpas natin sir, 1,020. Bakit 22? Lumpas ako. Okay, so 1,022 kasama yung eco bag. Wala po. Okay. Dalawa. Okay, sige. So, 1,022. Okay. Oo. Lumpas ako Teka. Okay. So, 1,022 siya. Lahat. Lumpas ako. Okay. Saka po sir. Thank you. Yes, if you don't mind. Thank you, receipt. Sige po, sige po. Pwede rin, email nyo na lang. Okay. I-text yun pwede mo na email yun. Paano magkaroon ng loyalty card? Okay. Okay. Okay, sige. Okay. Okay, sige po. Okay, sige. Okay na yan. Thank you. So, 1K. Okay guys, so nabili natin. I think it's more than enough. So 1K. Mga imported chocolates sila. So how would I, ano ba yung rate yung sarili ko sa pagbili ko sa nila? Well, decent naman. Malinis naman yung store nila. Actually, sweldo kasi ngayon maraming tao. Yung chocolates nila, well, I would say na kung hindi naman ganun karami yung bibili po tayo sa mall. Kasi mamamasay ka pa talaga sa J mo pa. Pero kung bibili kang marami, I would suggest punta ka rito. So far so good. Tinik mo kayo ibang chocolate. Legit naman, masarap. Everything is good. Okay, so
So far, so good. We're good. So, please like and subscribe. Next week, I might visit another shop like this. Pass muna ako sa mga unli kasi medyo yung abs ko nawawala na. But anyways, so thank you. Please like and subscribe. Welcome to my channel. This is Gaano on the spot. Have a great day.